Wala. Hello guys! Good day. So, karon magkanta mi og worship song entitled Ang Tono sa Pagdayo. By Influence Worship, no? So, yes, para sa inyo sa may balikaan niya ng Ang Tono sa Pagdayo. Sama niya sa lyrics. So, ang sa lyrics no, nagmadaogon. So, nagmadaogon na gid ta. Amen. Kaya kayo ha, nabato na ginato. Hallelujah. Ay, ako ibasa ng lyrics. Sige na guys, magkanta na kay Bert. So, hope you guys like it. Alright. Thank you guys. So much for listening.